Samantala mga idol, kaalaman sa food safety itinuro sa mga matador at mga meat vendor sa bayan ng Bayambang. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Itinuro sa mga lokal na manlalako ng karne at matador sa Bayambang ang wastong paghawak at pagproseso ng karne bilang mahalagang aspekto upang mapanatili ang kalusugan ng publiko. Binigyang diin sa seminar ang kahalagahan ng pagsunod sa meat inspection at food safety standards na nakakaapekto sa kalidad ng ibinibentang produkto. Kapaki-pakinabang ang seminar dahil napalawak umano ang kalaman ng mga meat vendors at butchers sa tamang pamantayan ng food safety na isang kritikal na aspekto ng kalusugan. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.